Hi, Sis Jer! Good morning, Sis Jer! Oo, ngayon lang ako nakalabas ng lungga. Nakabisit dito sa malapit sa kalsadang bahay ng aking lula. Kaya ayan, samantalahin ko na habang may signal. Kasi doon sa bukid, walang signal. Ang ingay ng sasakyan, no? Ang lakas ng sound. Big love shout out, Sis Jer! Thank you sa patusok dyan. Isinabit ko lang to dito sa sa bintana. Hindi ko mabasa yung hindi ko mabasa yung mga ano niyo diyan. Isa lang cellphone ko kasing gamit. Salamat sa patambay, Sis Chair. Ka-hangout channel. Good morning po. May love shout out. Salamat po sa Dan Pulpak post. Salamat po. Balikan ko po kayo mamaya. Hi, sis! Macy! Si Dos, may ka-Tres Marias. Dos, may si Oragon Chi. Maingay ba, sis?
Ang daming sasakyan. Hindi ko lang minute kasi magsa-silent sana ako kasi lang hayaan ko lang wala namang sound, wala namang nagpapatugtog. Kaya hayaan ko lang para marinig yung ingay ng sasakyan ba. Good morning po sa 4 na taong na andyan. Good morning. Sabi ng lula ko, ano daw ba yung tinitingnan namin dito sa bintana? Sabi ko, May, naka-live ako sa YouTube. Andito muna ako, nag-aalaga muna ako sa aking lola. Habang wala pa sila tita, nasa Maynila kasi. Opo, sir, ka-hangout, malapit po kami sa Bulkan. Yung bahay po namin isa, nasa Ginubatan. Yun po talaga yung malapit sa paanan ng Bulkan, Ginubatan Albay. Dito sa Daraga, hindi masyadong makita yung Bulkan. Chi TV Vlog, thank you po sa pag-visit. Salamat. Good morning po sa 4 na taong na andyan at sa 3 tusok, may isang hindi nakatusok. Samantalahin ko na guys kasi bihira ako makapag-live kasi nga bukid doon sa amin, walang signal. Ayun lang ako nakalabas ng lungga, malapit sa kalsada at saka may signal kaya nakapag-live ako. Try ko lang para naman ma-update yung aking bahay kasi pabagsak na ata yung watch hour. Salamat sa paharang, Chi TV Vlog. Salamat po. Hi Tay, Hefty! Salamat po Tay! Good morning po! Try ko lang Tay mag-live kasi nasa malakas ang signal ng aking pwesto ngayon. Nakalabas ng lungga ba? Salamat po Tay sa pag-visit! Hindi ka busy, Dos? Sinabit ko yung aking cellphone sa bintana. Ang init-init po ng panahon ngayon.
Alas 7 pa lang, ang sobra ng init. Grabe. Ako nga din eh, yung nagpakain ako ng baboy doon sa likod, naglinis ako bago ako nag-live. At saka pinakain ko na muna si Mai bago ako nag-live. Mamaya magmamap ako ng sahig. Kahapon, ang dami kong nilabhan. Kasi para pag dumating sila tita, eh malinis na, wala na silang labahin. Kaya naglaban na ako kahapon. Next week pa ata uwi yun, naghatid kay sa aking tita papuntang Japan. Oo, itambay ko lang to hanggang sa malubat. Sana all. Naubo ako kasi ang init dito, sobrang init. Kasi ba naman, yung bahay nila, yung ano yan, slab ba yung tawag dito? Ano yung tulunas sana baga? Ano yon? Tulunas sana baga yung alin? Ah, oo. Hayaan mo na. Hi sis Chai. Salamat, good morning sis. Nakalabas ng lungga, kaya yan, nakapag-live ako kasi malapit sa malakas ang signal. Kaya inagahan ko na. Yung mga baboy dito, yung dalawa namatay na, sis, dos. Kasi sobrang init nga, hindi kaya ng mga biik. Grabe. Namatay na dalawa, sayang. At 37 pa naman yung bawat isa nun. 3,700 bawat isa ng biik. Sayang. Lugi yung may-ari. Pati yung bumili, lugi din. Big love shout out sa 5 na andyan at sa 5 usok din. Thank you so much po. Ka-Hangout channel, thank you sis Dos. Puntahan mo si Ka-Hangout channel. Mega love shout out po Biani. Ano Biani? Ay sir. Thank you so much po sa pag-visit at saka sa pag-support mo sa amin. Thank you so much po. Maraming salamat sis Chai. Thank you. Salamat po. Ngayon lang po nakapag-live si Tres kasi maganda yung sagap ng signal. Pag sa bukid, sa bundok, wala talaga. Nakaharangan ng mga bundok. Kaya bihira makapag-live si Tres. Nood-nood lang tayo ng sasakyan. Sa Hefty, thank you so much po. Sir Vianney, thank you po. Enjoying your vlog, watching from Canada. Maraming salamat po. Thank you so much. Hi, wow. Sis Chai, thank you sa pakulay. Salamat po. Thank you.
Iinom muna ako ng tubig kasi natutuyaan na yung lalamunan ko. Ang aga-aga, pero super init talaga dito. Grabe talaga. Salamat po sa lahat ng naandyan at sa nagpakulay, Sis Chai. Thank you, Sir Biani. Sis Chai, thank you. Thank you, sis. Uminom muna ako ng water kasi natutuyuan na ako. Kasi nga, sobrang init dito. Sabi. Nasa planetang Mars kami ngayon. Sobrang init. Salamat, Sis Chai. O ba? Makulay ang buhay ni Tres ngayong Webes. Salamat, sis. Makakasahod na ata kami nito. Ayusin ko pa yung sa ano ko, sa tax. Kasi hindi ko pa na-applyan yon. Hindi ko magawa-gawa kasi nga ang ano doon sa amin, ang hina ng signal. Kaya hindi ko pa nagawa yung sa pag-apply ng tax ata yon sa Google. Google AdSense ba yun? Ang aga-aga, ang super pawis na ako. Kasi yung bahay nila tita, slab siya, yung walang bubong, yung pader lang pa yung ano, slab. Sir Bian, ano ba yan? Ano na ako? Sir Biani ba yung pronunciation nito? Maraming salamat po, sir. Thank you sa pakulay. Salamat po ng marami. Wow, thank you so much po. Salamat. Thank you very much. Thank you po. Aba, magsasahod na ata si Tres. Thank you. Makakagawa na kami ng mansyon. Makakapagpagawa na kami ng mansyon. Maayos na namin yung barong-barong na bahay ni Tres. Hello. Nagtatawanan na ako ng aking pinsan dito. Ayan, support mo naman ako. Nakalive ako sa YouTube.
Salamat. Pinagtatawanan ako ni Kristen. Salamat po ng marami, Sir Joker PH. Thank you so much. Sis Isis Heart Lauren. Salamat. Belated happy birthday, Sisi. Thank you po. Maraming salamat. Sis Dos, paki-screenshot mo nga. Kasi wala akong gamit na cellphone ngayon. Naghahang yung isa. Paki-ano mo nga. Para mabalikan ko yung mga naandyan. Thank you so much po. Salamat po ng marami sa lahat ng nakatambay at sa lahat ng nagpakulay sa aming bahay. Thank you so much. Maraming salamat po talaga. Naamoy ko na malapit na kaming sumahod. Diyos ko Lord, thank you so much. Kakapagpagawa na kami ng mansyon. Makakabili na ulit si Tres ng kalabaw. Pang-araro ng Tres Marias. Salamat po. Marami talaga. Salamat po ng marami. Salamat po, Sis Chai, Sir Biani. God bless you more, sir. Maraming salamat. Salamat po. I hope the best for your farm. Thank you, sir. Salamat po. Makakabili na ulit kami ng kalabaw pang araro. Thank you. Salamat po talaga, sir, sa blessing na binigay niyo po sa aming bahay. Salamat po. Thank you. Mega love shout out po, Sir Biani from Canada at kay Sis Chai from Hong Kong, Sis Ace's Heart from Hong Kong. Maraming salamat kay Sir Hefty, kay Tay Hefty. Maraming salamat po, Sir Tay, sa support always. Thank you. Salamat po ng maraming sana andyan.
Isa lang gamit kong cellphone kaya hindi ako makapagaling. Salamat sis, Aces Heart. Good morning, Miguel Love, shout out sa tatlong na andyan. Thank you so much po sa pag-stay nyo. Salamat ang marami. Shout out po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa patambay. Sina-charge ko pa yung isa kong cellphone para makapag-pin ng mga member ko ba. Salamat sis Dos. Si May Uragon siya po yung Catres Marias ko number 2, yung sumunod sa akin. Yung matangkad sa tatlo at saka malusog. Yung malusog sa tatlo. Ako daw yung pinaka-cute. Pinaka-cute kasi lang. Small but terrible. Kung may biit sana tayo, no, nagkanta-kanta tayo kaso wala eh. At saka kung bibili tayo ng V8, mahina nga yung signal doon sa bukid, kaya hindi tayo makapagkanta-kanta. Akapela na lang. Kaso lang, yung panlaban namin, siya po yung aming singer sa Tres Marias, si Maisy Uragon Sheng. Sheng. Maganda sana yung nagkakanta tayo, no, para hindi maboring yung mga nagsusupport. Hide me now. May gawa ka dyan, Dos. Buti pa nag-join live tayo, no? Naka-live ka din dyan. Yung nag-join tayo. Oo, bibili tayo kasi meron na tayong pambili. Diba?
ang saya-saya ko ngayon. Kasi nga, naamoy ko na, malapit na akong sumahod tayo. Malapit na tayong sumahod, Tres Marias. Ayusin ko na yung aking bank account. Mag-open account na tayo, sis Dos. Big up shout out, sis Marik Vlog, Quibas Vlog. Thank you so much, sisi. Maraming salamat sa patusok niyo dyan. Thank you, thank you, thank you. Namuni ka na ba, sis Marie? Namuni ka na ba? Di ako sis makapag-pin kasi isa lang yung gamit ng cellphone. Tusukin mo sis Dos. Sis Dos, tusukin mo si sis Marie Cuevas. Dikitan mo na rin. Sina-charge ko pa kasi yung isa kong cellphone. Naghahang pati yun. Wait lang po, pupuntahan ko muna yung aking isang cellphone. Ayusin ko muna. Enough ko kasi panay ang Good morning, sis Jupay! Salamat! Thank you, sis Marie. Good morning! Andito si Tres sa magandang lugar. Malakas ang sagap ng signal. Kaya ayan, nakapag-live si Tres. Sabi ng lula ko, ano daw ba yung tinitingnan ko sa bintana? Kasi panay ang tiwa-tiwa. Panay yung yaw-yaw ko sa bintana. Sabi ko, may nagla-live ako sa YT. Maraming salamat, sis Jupay. Good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Nagigising mo lang ako kanina pa. Oo, sis Marie, salamat. Naka-charge pa kasi yung isa ko cellphone. Kaya hindi ko pa ma-open. Thank you so much sa lahat. Parang nagbawas yung banana ko. Kahapon nakita ko 2,750 ata yun. Ngayon 2,740 na lang. Parang naglagas. Maraming salamat. Salamat. Salamat sa pagsirit. Manood muna tayo ng sasakyan. Mag-mute sana ako kaso sabi ko, wala namang may sound dito, wala namang nagpapatugtog sa kapitbahay. Hindi ko na enough yung hindi na ako nag-mute. Malinaw ba yung kuha ng aking
camera kasi hindi ako naglinis ng lens. Kitang-kitang napakainit sa Kabikulan ngayon. Alas 8 pa lang pero super init na. Grabe. Salamat sa 10 taong naandyan at sa 5, sa 5 taong naandyan at sa 10, sa 10 taong nakatusok. Thank you, thank you, thank you. Ay, ako din sis Jupay, grabe, sa init siguro. Tapos natutuyuan ako ng pawis. Panay din yung tahol ko, lalo na kapag gabi. Kagabi kasi nagpa-aircon kami. Bawal ata ako sa aircon. Panay yung ubo ko. Hindi sanay. Sanay talaga ako sa dun lang sa butas-butas na dingding. Sa pestong hangin na napasok. Oo nga, ako din uy. Ang kati sa lalamunan. Yung ininom ko, yung tinitimpla lang, yung parang juice. Nakalimutan ko na yung pangalan. Yun yung tinitimpla ko kapag isang beses lang sa isang araw. Medyo maganda naman. Nakatulugan ko si Sis Chai kagabi kasi ba naman yung premiere niya, alas 10 ba yun? Pag ganong oras, grabe na talaga yung antok ko. Nagising ako, tapos nag-replay na lang ako. Ano yun, Lola Remedios? Hindi sis, iba siya. Tika lang, hanapin ko yung niya, sachet. Sana yun. Diyan ka lang. Pwede ba ito ipakita sis? Yan, ito yung iniinom ko Isang bisis lang. Ayan Hindi makita. Ayan. Hindi makita siya. Isang bisis lang sa isang araw. Iniinom ko. Yung pangalan nito ay ano ito? Mucolytics Oral Solution 200 mg powder. Yun. Okay naman siya kasi makati yung lalamunan ko. Panay yung ubo ko talaga. Nabawasan siya. Minsan na lang ako naubo. Kapag kating-kati na talaga. Nakukontrol naman. Okay, sige, mamaya send ko sa'yo. Nabibili lang to over the counter. Hindi na kailangan magano ka ng reseta.
Nagkape ka na ba, Sis Jay? Nakapikit ka pa? Magkape ka na kasi tanghali na. Mamaya ang init na. Tay Hefty, thank you po. Aking cellphone. Nakita ko kung saan na napunta. Bata pa naman si Tay Hefty. Sabi ni Tay Hefty, marami daw siyang anak sa labas. Yung mga pumupunta sa kanyang premiere, sa kanyang live, at saka lahat ng mga nagsusupport sa kanya. Anak niya na yon. Inampun niya na yon. Yung lahat na nagpapasugod sa, ano ba, papasugod sa mga premiere. Bihira nga lang kung makapunta kay Tay kasi nga hirap ng signal, panay ikot. Ikot ng ikot hanggang sa malubat ang cellphone ko. Nakakapunta talaga ako kapag may premiere ako at nagpapasupport ako sa kanya. Big love shoutout po. Natawa si Tita kasi tinignan niya ako, dumaan. Sana all. Sana all maraming anak sa labas. Sis Dos, dikitan mo sila Sis Dos, si Tay Hefty. Yung mga nandyan kanina Sis Dos, screenshot mo tapos babalikan ko sila. Kasi nga hindi ako makapag screenshot dito sa aking cellphone. Sana all kumakain na. Huwag kang panay kain ng kanin Sis Dos. Huwag kang panay kain ng kanin tuwing umaga. Kasi sobrang lusog mo na. Go to channel mo lang, Sisi. Sobrang taba mo na. Ano? Ika lang, may tumatawag sa akin. Kamase, nagapot ka? Nagapot ka? Nagapulsay din? Nagapulsay din? Dahil ako? Dahil man? Oo, kung pa lang si... Marot pa. Mamayang hapon daw, ihatid si Mama San sa International Airport. Aw, saan ba yun? Sa ano? Sisi, itong nagapulsi mo? Hindi, nag-chat sa gabi. Ah, Sa... Po. Ano yun?
Mega love shout out. Ano kaya yung tinda na yon? Hello, hello. Mega love shout out po sa inyo. Ano kaya yung tinda nun? Bibili ako ng isda. Magwalis-walis muna ako guys ng bahay. Diyan lang muna kayo. Bayat lang yan si Dos kapag nasa cam. Pag sa personal mataba yan. Kumusta na yung pechay mo dyan, Dos? Dito maraming tanim si Mama Eden. Ang dami kong napitas na mga tanim-tanim. Marami ako napitas na pipino na naman. Pangalawang harvest na namin ng pipino. At saka yung napakalaki kalabasa. Pinitas na namin. Ginulay na namin. Ang sasarap daw ng mga ulam kaya hindi siya napayat. Kasi masarap daw kumain. Ubos na. Ako naman, kahit kain ng kain, natural lang yung katawan ko. Native kasi, native. Native. Walang lahi. Hindi na lahian. Ginoo. Nababasa mo ba yung Dos, yung mga jeep na daan papuntang Daraga. Daraga Albay. Bansot. Diyos mio. Bansot. Walis-walis muna ako. Ayaw ko magpakita. Oh my gosh. Haggard ang lola mo. Ayaw ko mahumarap sa camera. Kakahiya. Wala tayong beauty. Beauty in the best. In the best. Best. Diyan lang kayo at ako ay nagwawalis. Thank you so much. Ilan ba yung equivalent or ano yun? Value ng $18. 18.18. Oh my gosh. Mahina ako sa mod.
Thank you so much po sa lahat ng nagpakulay sa aking bahay. Nagpa-member kay Sis Chai, nag-renew siya ng kanyang membership. Kay Sis Chai, kay Sir Biani. Maraming salamat po ng marami talaga. Mamaya kakalikutin ko na yung aking Google AdSense. Kasi hindi pa ako nakakapag-apply ng ano sa Google Tax. Ganun ba yun? Ay, naku. Thank you for the love and support. Thank you. Thank you. Bibili ako ng isda, walang nadaan. Asa na yun? Kanina nakalagpas na. Kapag hindi ako nakabiling isda ngayon, magugulay na lang ako ng pechay. Ang kagandahan talaga pag malapit sa kalsada, andyan na lahat, nadaan na yung mga isdang nagtitinda. Kapag lalabas ka, ayan lang sa tapat ng bahay nyo, meron ng sasakyan. Kapag nasa bukid kami, kailangan pa namin maglakad ng 1 kilometro para makapunta sa kalsada. Pagdating mo ng kalsada, pawis ka na. Kasi grabing sacrifices ng mga malalayo yung bahay sa kalsada. Pag maulan naman, maputik, magpapaaka muna papuntang labasan, may dala-dala kang, may bitbit ka ng 1 galon na tubig para panghugas ng paa. Minsan naman kapag nakalimutan magdala ng panghugas sa paa, ang putik-putik na ng Sir Vianney, maraming salamat po. Wow! Ang daming blessing ngayong umaga. Maraming salamat. Thank you so much po, Sir Vianney. Maraming blessing na dumating ngayong umaga. Thank you. Makakasahod na talaga kami nito. Oh my gosh. Maraming salamat po. Nangangamoy na talaga. Makakabili na kami nito ng 2 kalabaw. Thank you so much po, Sir Vianney. From Canada. Wow! Thank you so much po ng marami. Thank you. Oh, ang galing naman. Thank you so much po talaga. Hindi ko alam kung sino si Sir Vianney, pero lagi siyang nag-ano sa amin. Papalipad ba? Maraming salamat po, sir. Thank you so much po talaga ng marami. Wow. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Salamat po talaga. My gosh. Thank you so much po, sir. More blessing to come po sa iyo. Hindi ko man po kilala kasi wala ka namang bahay. Hindi kita makita, hindi kita ma-stalk. Maraming salamat po talaga, sir. Sir Vianney, maraming salamat po talaga. From Canada. Thank you so much po ng marami. Ayan. Para tuloy nanginginig yung aking para tuloy ako nanginginig. Thank you so much po. Ayan. Wala na akong masabi. Maraming salamat po talaga. Sir Vianney, thank you so much po sa blessing mo po. Maraming salamat po, Sir Vianney. Wow. More
power to you. Ganun din po sa iyo, Sir Biani. Thank you so much po. Kasi kung hindi po dahil sa mga nagsusupport sa amin, hindi rin po kami makaka-earn ng ano pa, para madagdagan yung revenue namin. Maraming salamat po talaga. Salamat po, sir. Kasi ano lang po talaga, small YouTuber po talaga kami. Naiyak na ako. Oh my gosh! Naiyak na talaga ako. Grabe. Ayan, gargle na yung boses ko. Oh my gosh! Ayaw ko na magsalita. Wala na akong masabi. Oh my gosh! Dos, help me. Ikaw na lang, Dos, magsalita, please. Thank you so much po, Sir Biani. Wala pa ko ibang masabi. Thank you. God bless you more po. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo dyan sa Canada. Maraming salamat po. Grabe. Hindi na po ako makapagsalita. My gosh, pinipigilan ko lang. Para ako nanginig, Sis Dos. Sis Dos. Ayan, iinom muna akong tubig. Maraming salamat po talaga. Malaking tulong po ito sa amin. Talaga. Kasi po, sir, small YouTuber lang po kami. Nagsisimula pa lang. Yung mga ganitong small YouTuber talaga ay, kumbaga, umaasa sa mga taong may mabubuting puso na nagpapalipad sa kanilang mga channel. Diba? Diba, Thai Hefty? Buti pa si Thai Hefty. Malaki yung bahay dito, mansion. Malaking tulong po sa amin yung magkaroon ka talaga ng supporter, lalo na po yung tumutulong talaga kasi sasahod kami sa tulong ng mga supporters, kasi yung kung aasan lang yung mga harang-harang na yan, yung ads na yan, hindi naman, kasi yung ibang nanonood nag-skip ads, so hindi po kami makaka-earn. Yung malaking tulong po talaga yung mga ganun na papalipad sa channel namin. Maraming salamat po talaga, Sir Biani. Naiyak na po si Dress. Wala po ako masabi. Oh my gosh! Maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa amin talaga. Maraming salamat po, Sir. Thank you so much po. Maraming salamat po dahil napili mo po yung aming channel. Nakita mo po yung aming bahay. Maraming salamat po talaga. Thank you. Thank you so much po talaga. Ayan, uminom muna ako ng tubig kasi para akong himatayin dito. Thank you po. Thank you. Maraming salamat po, Sir Biani. Thank you po sa lahat ng nagpapakulay sa aming bahay, sa lahat ng aking mga sisi, sis Chai, sa aming team Tambay, sa aking team Tambay, maraming salamat sa lahat ng mga nagsusupport sa amin. Thank you so much po sa lahat ng nagpapamember sa amin. Maraming salamat po. Malaking tulong na po ito para sa amin. Thank you so much. Thank you. Ay, nako. Nakapinga din ako. Ala, si Sir Biani. Ala, my gosh. Si Sir Biani. Ala. Si Sir Biani. Hindi na naubusan si Sir Biani. Buti pa si Sir Biani, maraming laman yung alipay. Alipay ba? Maraming laman. Thank you so much, sir. Thank you, Papa. Papaiyakin mo na naman talaga ako nito. Hi, my gosh. Dos, ikaw na magsalita. Dos, kasi hindi na ako makapagsalita. Excuse me, naubo tuloy ako.
Grabing pawis ko, Dos. Grabing pawis ko. Pinawisan ako ng marami. Simula ulo hanggang paa. Thank you so much po, sir. Yani. Salamat po. Maraming salamat po dahil maraming laman yung alipay mo from Canada. Thank you, thank you, thank you. Hello, sis J. Sis J. Magpapaburger na ako nito, sis J. Ala, ang dami ko talagang pawis. Salamat. Thank you, thank you, thank you. Nakatatlong baso na akong ininom. Minom na ako ng uminom ng tubig. Thank you so much, sir. Thank you, thank you, thank you. Sir, ano ba yung ano ba yung ipapalit namin dyan? Isang sakong saging, isang sakong palay. Malapit na kami umani ngayon. Gulay na pechay, laing. Thank you so much, sir. Sir, thank you talaga. Asa na? Di ko mabasa kasi nga. Asa na yung ni sir? Asa na yun? Don't thank me. Thank the Lord. Yes, thank you so much. Thank to God and to you dahil po sa pamamagitan mo po, sa katauhan mo po, syempre galing yung kay Lord yung mga blessing, pero sa pamamagitan niyo po, kaya nagkaroon din po kami ng blessing na talaga pong nakakapag salamat talaga ng marami. Diyos ko Lord, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Wala na po talagang masabi. Garalgal na yung boses ko. Oh my gosh. Thank you po, sir. Dahil ikaw po yung binigyan ni Lord. Dahil sa katauhan mo po, wala na pa akong masabi. Dos, please help me. Maraming salamat po dahil sa katauhan mo po, binigyan ka po ni Lord ng blessing na ipapamahagi mo din sa ibang tao, lalo na po sa amin na mga small YouTuber. Maraming salamat po, sir, dahil isa po kami sa napili mo. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Oo nga, sis Jay, wala din ako, di ko din masilip yung bahay niya kasi wala siyang wala siyang channel. Secret supporter si sir. Maraming salamat po, sir, talaga. Thank you so much po. Thank you, Lord. Thank you, Sir Biani. Naway bigyan ka pa po ni Lord ng maraming blessing at saka sana bigyan ka po niya ng malakas at malusog na pangangatawan. Lagi sana po mag-ingat ka po dyan sa Canada. More blessing to come po, sir. Maraming salamat po talaga. Grabe. Nanginginig na talaga ako, pati yung cellphone ko, oh. Salamat po, sir. Thank you po. Maraming salamat po, sir, kasi yung taong nabigyan mo po ng blessing ay talagang yung taong mababait naman po kami. Hindi naman po kami katulad ng iba dyan. Maraming salamat po, sir, talaga. Nanginginig na talaga ako. Pag yumaman kayo, huwag kayong makakalimot sa mga nangangailangan. Yun lang. Maraming salamat po, sir, talaga. Opo, sir. Opo, sir. Mag-share din po kami sa iba na talagang alam namin na tapos din po sa buhay. Kami po, inano ko lang yung channel namin, pinangalan ko lang farm. Kunwari, akala mo po ang ganda-ganda na ng farm, talagang mayaman. Hindi po naman kami mayaman, sir. Ano lang po talaga, kahit may lupa kami, tapos pa din po kami kasi nga
makikita kami sa aming bukid, kailangan pagtrabuhan muna namin, mag-araro muna kami, magtanim muna, hihintayin yung mga produkto ng tanim para magkaroon ng pera. Gano'n lang yun, pero mahirap din po kasi katawan namin yung mag-ano talaga, yung magtatrabaho talaga. Hindi katulad ng ibang malaki yung farm, nagbabayad lang sila kasi nga marami silang pera, may puhunan sila. Kami talaga yung gagawa. Wala na talaga, wala akong masabi talaga, naiyak na talaga ako. Oh my gosh. Wala pa akong masabi kundi salamat po Lord, salamat sa taong ito na pinagkalooban mo po ng blessing na i-bless din po sa iba, magbigay din po ng blessing sa iba. Thank you so much. Thank you, thank you. Ano yun sis Jupay? Haha, kalayo. Kalayo, ano yun? Kalayo? Ay, grabe, Diyos ko po, Lord. Thank you so much po talaga. Hindi ka po, Sir Biani, wag ka po, Sir Biani, mag-alala dahil po, yung kami po, Tres Marias ay, masasabi ko pong may mabubuti naman po kaming puso. Maraming salamat po talaga. Salamat po talaga dahil kami po yung nakita mo na anuhan mo na pagkalooban ng blessing na yan. Maraming salamat po talaga, sir. Malaking tulong po yan sa amin. Thank you so much. Makakapagpagamot na ako ng aking bukol. Thank you so much po dahil ano na talaga si Tres ng bukol niya sa breast. Thank you, thank you, thank you. Oo nga sis Jay, malayo nga yung saging hindi makakarating. Pwede naman ipa-LBC. Saan ba yan? Hindi makakarating ng Canada yung aming saging kasi darating doon, bulok na. Pero yung palay, pwede naman, hindi naman nabubulok yung palay, di ba? Pwede naman yung sa yung bigas. Thank you so much po talaga, Sir Biani. Grabe talaga. Naiyak na talaga ako. Grabe talaga. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, Lord. Thank you so much po. Bala ka dyan. Sis J, English mo na lang si Sir Biani. Englishan mo na lang. Tres, wag, palay. Ipabigas ko pa yan. Oo, sige, bigas. Ayaw ko. Nahiya ako. Kasi maganda lang ako kapag may filter. Kapag wala na ako po, negra. Di ba sis Jay? Pag yung mga vlog ko, ano yan, times 20 sa filter. Para naman kahit papano, maging tisay naman minsan si Tres. Hindi negra. Kasi negro si Tres. Maganda lang si Dos yung maganda sa amin. Sige, I have to go. God bless you all. Hello, Sir Vianney. Sir Vianney, thank you so much. Thank you so much po, sir. Thank you. More power to you po. God bless you more and more. Salamat po ng marami. Thank you. Wow. Ay, ano. Salamat. Grabe talaga. Grabing pawis ko mula bumbunan hanggang paa. Grabe. Thank you so much, sir. God bless you. More. Hello, sir. Again, ulit. Thank you. Sis. Nakarami na ako ininom na tubig. Pang-apat na tong iniinom ko. Grabe. Salamat po. Salamat. Thank you. Sir Briani, salamat po, sir. Ingat ka po palagi.
Salamat po talaga. Salamat po talaga, Sir Biani. Salamat po kami, nakakapag-share lang kami. Yung mga tanim lang namin, yung kaya namin i-share. Pero yung ano talaga, wala kami niyan. Ano lang po talaga, yung i-share din po kami sa mga napunta po sa amin. Yung ano lang, yung sa mga tanim kasi kung cash wala po talaga, yung cash kasi ah kapag may produkto yung mga tanim, saka lang kami nagkakaroon ng cash. Kaya nga sabi ko kay Dos, mag-aarkila kami ng pwesto sa malapit sa kalsada din. Malapit na yon sa next pasukan siguro. Mag-aarkila kami ng pwesto para makapagtinda kami ng aming mga tanim na gabi, kamuting kahoy, laing, saging. Ititinda namin doon sa may malapit sa kalsada. Pero mag-aarkila kami ng pwesto every month, 1K, 1,000. Pwede na yun, no? Siguro, kaya na namin yun. Kasi kung makita naman yung aming mga produkto, maano naman namin yung 1K every month. Maraming salamat po, Sir Vianney. Malaking tulong po talaga yan sa amin. Thank you so much po talaga. Maraming salamat po. Ayan, Dos. Makakapag na talaga tayo ng ating tindahan, Dos. Thank you so much. Salamat, sis, Dos. Thank you, sige. Kasi tanghali na rin, kailangan mo na mag-asikaso dyan. Thank you so much po. Asyendira sa bangko. Wala, sis. Nasa wallet lang yan. Walang ibabangko. Salamat po talaga, Sir Vianney. Thank you po. Nagwawalis ako, hindi ko na matapos-tapos yung minawalis ko. Grabe, thank you so much po talaga. Thank you so much. Nakadikit na ako dito sa bintana. Maraming salamat po talaga. So alin kanina pa yan? Alin ba yon? Yung kanina pa yon? Delay ba sa akin? Isa lang kasi gamit yung cellphone, kaya hindi ako makapagano talaga. Yung isa kasi panay hang. Hala, ganun ba? Kanina pa ba yung message niya? Hala. Oo, siguro. Ano dito sa akin? Delay? Huh? Ganun ba yun? Hala. Oo. Hala. Oo nga, kasi kung hindi ko i-ano dito, hindi ko makikita. Oo nga, oo. Late ko na talaga pala nabasa. Kasi nga, itong cellphone ko Tira pag walang support monitor na isa. Walang monitor na isa ba? Ang hirap.
Panay kasi hang yung isa. Yayayay. Yes, thank you, Lord. Grabe. Grabe talaga. Pinawisan akong bongga sa pa-blessing ni Sir Vianney. Wow. Thank you, Lord. Yay! Salamat po ng marami. Magwawalis na po muna ako kasi mainit na. Magwawalis muna po ako sa labas. Thank you, Sis Jay. Sis Jupay. Salamat. Thai Hefty. Oo. Oo, Sis Dos. Oo. Magano ka na dyan. Asikaso ka na kasi tanghali na rin. Tambay ko lang to kasi samantalahin ko na habang nasa magandang ano pa tayo, signal. Thank you so much. Thank you sa lahat po na naandyan. 6 na taong naandyan. At 10 tusok. Maraming salamat po. Sis Jay, salamat. Kay Sir Vianney, maraming salamat po, sir. Sana po ay bigyan ka pa po ni Lord ng maraming blessing sa iyong dumating. Sana bigyan ka pa po ni Lord ng maraming blessing at saka sana lagi ka pong healthy palagi. Ingat po palagi dyan sa Canada. Maraming salamat po. Naway marami ka pa pong taong matulungan, lalo na po yung ma-deserve, mga taong talagang deserve na tulungan. Maraming salamat po talaga. Thank you dahil isa po kami sa napili nyo na paliparan ng magagandang kulay. Thank you. Okay, Tres, itutuloy ko muna yung itupin natin. Oo, sis, ako din, di pa tapos. Ayun, nag-play pa yung isa. Yung Samsung kong laging nakasaksak habang nagre-replay. Thank you so much. Oo, sis Jupay, thank you.